Ready? 1, 2, 3. Good morning. Ayan, buffet. Garuman sa ng restaurant. Garuman sa kita nasa hotel lang talaga. It's a rice. Ayan, nagre-ready na. Papuntang Boracay. Ayan, busy na lahat. Okay. Ini yung ano? Jomar! Ini dua. Ini. Ay, yan na dit giro. Hindi na lang para. Thank you, Ruth. Sige po sa Ready to go. Ayan na. Nag-grab kami. Last night I said some shit I can't take back. A little bit of something, you know that before. We are going to... Can we ride Vanilla? No, it's not my... Boracay. Where are we going, Carrie? Boracay. Boracay. We're gonna go snorkeling and eat Jollibee. Jollibee pa din. Pag mata-mata Jollibee. Jollibee. Always Jollibee. Pero di pa man Don't hit the gas, no brakes at night. I've been haunted by the past night. Tapos lang ko na, hindi na kita sa loob mga. So yun eh, D0115. D. Hello! Okay. Ayun si B-boy. Ando ng anak ko. Hello, Elise. Where are we going? Can you please remove your mask so I can hear you? Oh, where are we going? Look, here. Yeah, we are in the airport. Where are we going? Yes, in Boracay. Are you happy? Pag tinanong kang are you happy, you clap your hands. Oh, say thank you to Tita Embel, Tito Ping. Oh, say thank you. Thank you, Tita Emma. Hindi, walang hug. Oh, walang hug. Mag-hug ka daw. Hug ka. Dali na. Hug na. Dali na, hug na. Dali na, hug na. Hug, hug. Ay, supok. You hug. Mag-hug pa kasi dahil sa kanila, kaya pupunta tayo ng Boracay. Oh, sige na. Oh, supok. Mat. Ang pinakakang kanino. Paralangkaw na ano? Ano talaga paralangkaw ka mo? Alam ko, isip ka. Yata nagraralangkaw ka mo. Anong pagkakarakanin do? Kasi naman sana ko sa mga mami. Siya! Si Kaki na! Si Kaki na nga langkaw. Ikaw na ang pinakasadit. Tara, bilhin na. Bilang din o. Ay, ipo lang. Tara, Dam. Bless you. Kaya. Ano na? Ano na K-pop? Kaya. Kumusta? Bless you. Bibi, kumusta Bibi? Bless, bless. Bless. Bless, baby. Bless, baby. Ah, bless you. Hi, sister. Ali-ali mo pa. Ready? 1, 2, 3.
Ayan si Jonebel, i-check-in niya na kami lahat. 17 kami lahat. Kaya siya lang ang kausap ng kuyan. Tapos nandito kami, naghihintay ng ma-check-in lang yung mga bagahe. Ayan, nagdi-distribute na siya ng mga boarding pass. Last and final call for check-in. Once again, last and final call for check-in. For all remaining guests on Cebu Pacific Air Flight 5J773, bound for Cagayan. If you are around, kindly proceed to counter 67 and seated for your immediate baggage check-in. This is your last and final call. Thank you. Oh, sige, HDC pa. Para kanya-kanya ng Yan na naman nga ang OH, ano yan? OHDC. Oo, yung requirement sa Boracay mismo. Ito, kailangan to. Carrie, maybe this is yours. How about you bring it? That's not yours. Bilis. Wait, tatakbo. Hi. Doon, doon. Nagbibidyohan kita. Kain. Ayun ah.
5 minutes ahead of our scheduled time of arrival. Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated. ICT after 1 to start the taxi secure. Thank you. Wala, ma'am. Okay, pala kaya Nonoy. Ayun ka, ma'am. Okay na, okay na. Kasi high tide, kasi low season, kaya dito kami binaba. Pag low season, dito bumababa ang mga tourist kasi kalmado ang dagat. Doon sa white sand, doon ang habagat.
binababa ang mga customer. Tapos, yan ang information. Tapos, ito ang lobby nitong hotel. This is the pool. Isang pool muna to. Meron pang pool doon sa loob. Andun yung manugang ko, andun si Patrick. Ayan, may pamigay, may gift ang travel agency na kinuha ng anak ko. Ang kinuha nila, sa tingin ko cake yan. Ayan. Si Marian, nakaguda na siya sa inyo. Ay, may welcome yan. Kwentan, picture. Picture ta. Kamay ko yan yan. Ito po. Ito na. Hindi, binigay lang ng agent. Ah, okay. May welcome na nakasulat. Pakdo yun mamaya. Sa budol fight natin. Dadagan ko pa yun ako parliamentary cake mamaya. Oo. Oo. Wow! Ngayon, papunta naman kami sa aming room. After naming kumain ng welcome snacks na bigay nitong hotel. Ayan, papunta na kami sa aming mga designated rooms. Yan, dami namin magkakasama. 17 kami lahat. Punta na kami sa aming kanya-kanyang rooms. Internet, 20 Tapos, pesos per hingi ng password. yan ang internet. Punta na kami sa rooms. Ayan. Hindi kami kasya, kaya pamaya na kami. Pag may iwan niyo po yung mask nyo, magkuha naman kayo doon sa front desk. Madali pa. $316 tayo. Andito ang pool. Yan, nasa second floor kami. Bibs, so 316. Akin na. Ayan, dito sila. Dito sila. Dito kami. Ayan. Ito ang room namin. Wow! This is our room. Yan, mayroong sink. Tapos, yan may mga cabinet. Yan, cabinet. Yan, Tapos, yan, may water heater. And then, what this one? Ano to? Ito, ata, DVD, ata, yan, yan. Tapos, ito is microwave. And then, ito. Ay, taka mo dyan, si mami sa kasibito. Okay, magana ako. Okay yun. Ayan, fridge. Tapos, Anong bagay mo? tapos yan, drawer. Ayan. Ang daming
Oh, kuya. Mami si Susi. Okay, kuya. Ilalagay dyan. Para Para may kurente. Tapos, ayan. Oh, ayan pala yung extension. Dyan ka na lang kuta. Duman yan Iyo. Hindi tarara, hindi ko ta. Yan. Thank you na. Tapos, ito ang bathroom. May bathtub. Turn on the light. Ay. Ito ang... Ilaw. Mayo. Ayan, ang may bathtub. Tapos, yung may towel. Tapos, ayan, shower. Tapos, andito kami. Ayan, merong mga toothbrush, shower cup, may lotion, tapos meron na siyang shower gel, conditioner, and shampoo. Tapos, ito ang toilet. Tapos, laundry. Ayan. Tapos, meron silang mirror na 10 times ata to. I know, it's 5 times. 5 times lang to. Yan. So, this is our room for 4 days. May 3 nights. kakaroon kita ng laundry, oh. Yan, papalit kami ng rooms para meron kaming dugtong doon sa sa room ni na ng anak ko. Pasok. Ito ang room ni na Doon ka mo, mami, sa banyo. ni na Imbel. Pasok. Tapos dito kami, dugtong kami. Makulitong kaya po si Kuya Patrick. Dahil ka makakabuelo mag-agong. Naglipat para makabuelo. Naka-video pati 'yon. Ay, makarigal. Yamin, ay. Ano ko na lang po yan? Oo. Ayan. Yan, kaya dugtong kami dito. Magkikita-kita kami. Ayan sila. Oh. Yan, diyan kami kakain ngayon. First dinner dito sa Boracay. Ayan. Hindi na nag-ikot kasi ito na ang gusto. Dito na. Ayan, lolong table kami dyan.
Nagiling kaming fire dance.